Makikita niyo po sa mapa kung ano itong mga low-risk areas. Sa Luzon po, sa Region 1, ito po ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Dagupan City. Sa Region 4B, ito po ang Marinduque, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Palawan, Puerto Princesa City. Sa Region 5 po, ang Albay, pero meron po yung recommendation na dapat tignan muli ang datos pagdating po ng 14 ng Mayo. Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Legazpi City. Titignan din po ang datos pagdating ng 14 May at Naga City. Nasa low-risk area rin po at hindi na nasa ilalim ng community quarantine sa Region 6 ang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental, Iloilo City at Bacolod City. Sa Region 8 po, nasa low-risk area, wala na pong community quarantine, ang Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Western Samar, Southern Leyte, Ormoc City at Tacloban City. Sa Mindanao naman po, sa Region 10, wala na pong community quarantine sa Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City. At sa Region 12, North Cotabato, South Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat, General Santos City. Sa BARM, ang Basilan, Lanao del Sur, Maguindanao, Sulu, Tawi-Tawi, Cotabato City. Pero hindi po pwede magpabaya ang mga lugar na ito dahil nga po hindi nakikita ang kalaban at po pwedeng pasukan pa rin ang mga lugar na ito. Samantala, linagay naman po natin sa orange or mapapasailalim sa GCQ ang mga areas na ito. Sa Luzon po, naka-GCQ ang Cordillera Autonomous Region, Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga, Mountain Province at Baguio City. Sa Region 2, naka-GCQ rin po ang Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino at Santiago City. Sa Region 3, Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Angeles City, titignan din po ang datos pagdating ng May 14, Olongapo City. Sa Region 4A, Cavite, titignan din po natin ang datos pagdating ng May 14. Quezon, Rizal, Batangas at Lucena City. Sa Visayas, ang mga lugar pong ito ay nasa ilalim ng GCQ at ito po ay epektibo 16 May hanggang 31 May. Bohol, Cebu, Province po. Cebu Province po yan. Negros Oriental, Siquijor, Mandaue City at ang Lapu-Lapu City. At sa Mindanao naman, nasa ilalim po ng GCQ sa Region 9. Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Zamboanga City at Isabela City. Sa Region 11 po, ang Davao City, subject din po sa verification sa 14 May. Davao de Oro, ganun din po. Titignan din po natin ang mga datos pagdating ng May 14. Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental, Davao Oriental. At sa Region 13, sa Caraga po, ang mga probinsyang nasa alalim ng GCQ ay ang Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Butuan City. Meron po tayo ngayong tinatawag na Modified Enhanced Community Quarantine. Ano po ito? Susubukan po nating linawin ngayon. Pero dahil Modified Enhanced Community Quarantine, naka-ECQ pa rin, pero meron na pong mga ilang industriya na magbubukas. Ano po itong mga lugar na nasa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine, epektibo ng 16 May hanggang 31 May? Ang probinsya ng Laguna, lahat ng highly urbanized cities ng National Capital Region, kasama na po ang municipality ng Pateros. At sa Visayas, kasama po dyan ang Cebu City.
Now, lahat po yung mga probinsya, mga highly urbanized cities, yung mga independent component cities na nakarakterize as low, moderate, and high risk, low po yung green, moderate yung yellow, at ang high risk ay pula, may appeal their classification to the IATF Screening and Validation Committee with the concurrence of the regional IATF, not later than 13 May 2020. Ano ba ho ibig sabihin at anong pagkakaiba ng modified ECQ sa ECQ? Makikita po natin ito sa table na ito. Yung ating patakaran ngayon po sa ECQ, wala pong movement regardless of age and health status. Halos wala pong economic activity except dun sa mga utility services, gaya ng pagkain, power at tubig, at other economic sectors, no? Wala pong transportasyon ng pangpubliko at wala rin pong physical na mga klase. Sa ilalim po ng modified ECQ, limitado po ang movement ng tao para po sa pagkuha ng essential services and work. Ang pagkakaiba po, bubuksan natin unti-unti ang ekonomiya. Magkakaroon po ng operasyon ang piling manufacturing and processing plants up to a maximum of 50%. Ano po itong mga industriya nito? Isasapinal po ngayong araw yan. At bibigyan natin ng anunsyo kung hindi mamayang hapon. Bukas po, magkakaroon din tayo ng press briefing. Wednesday, normally wala pong press briefing. Magkakaroon po tayo bukas para idetalye kung ano po yung naaproba ng IATF ng mga industriyang magbubukas. Magkakaroon din po tayo siyempre dahil meron ng pasok ang ilang mga industriya sa modified ECQ ng kaunting limited transportation services para po sa mga papasok sa trabaho at para po dun sa magbibigay ng essential goods and services. Suspendido pa rin po ang lahat ng klase sa lahat ng antas. Sa GCQ na matagal na po natin pinag-uusapan, alam naman po natin na limitado rin ang movements, pero ang operasyon ng gobyerno at halos lahat ng industriya ay balik na up to 75%. Ang mga exceptions lamang ay yung mga mataong mga industriya, no? At saka yung para sa amusement at saka yung mga para sa mga kabataan. Pero meron lang po tayong limited na transportation services kung saan oobserbahan po ang social distancing. At po pwede po ang flexible learning, hindi pa rin po pwede ang face-to-face learning. Now, bukas po, ididetalye natin kung ano yung mga industriya sa modified ECQ na po pwede nang mag-operate. Ano pa po ang diferensya o pagkakaiba ng modified ECQ? Well, alinsunod na rin po ito sa kagustuhan ng mga mayor, no? Ang ating mga mayor po ay humingi sila, well, una-una po, ang hiningi po ng mga mayor ay tatlo. Unang-una, ang sabi nila, hindi po pwedeng magkaiba ang klasifikasyon ng mga syudad at munisipyo sa Metro Manila, dapat iisa lamang. Kaya nga po, nakinig po ang IATF at iisa lang po ang regime, kumbaga, applicable sa ating Metro Manila. At ito nga po ang modified ECQ. Pangalawa, ninais din ng mga mayor na i-impose ang GCQ sa NCR, pero ang mga LGUs ay papayagan na mag-lockdown ng mga barangay as needed. Yan po yung pangalawang suhestyon na inadapt po ng IATF. Paano po gagawin ito? Nagkaroon po tayo ng mga tinatawag na mga different zones. Ito po yung critical zone at makikita nyo po sa graph na ito po yung pula. Meron tayong containment zone, meron tayong buffer zone, at meron tayong outside of buffer zone. Ang critical zone po, ito siyempre yung matataas ang kaso. Kailangan merong more than 20 cases for every 100,000. No? Yan po ang critical zone. At itong mga critical zone pong ito, mananatili po under ECQ as we know it. Hindi magbabago po ang ECQ as we know it doon sa mga critical zone at
Yan din po ang mangyayari sa containment zone. Ito po yung mga areas na nakapaligid sa critical zone dahil hindi naman natin maiwasan talaga na tratuhing isang geographical region, yung critical zone at containment zone. Ang containment zone po, mas konti mga kaso, 1 to 19 for every 100,000, pero pareho po silang under ECQ. Doon naman po sa buffer zone at saka doon sa outside of the buffer zone, doon po hahayaan ng magbukas ang ilang mga industriya. So ano po ang ibig sabihin ng modified? Ang modified po na ECQ is ECQ. Kaya lang merong ilang industriya na bubuksan hanggang 50% at merong pa ring ilang mga zona, mga barangay o grupo ng mga barangay na mananatili sa ilalim ng ECQ. Hinay-hinay, dahan-dahan, unti-unti po ang ating pagbukas. Now, para po dun sa mga areas na mapapasa ilalim sa modified ECQ, again, ang effectivity po nito ay May 16 hanggang May 31. Ang rekomendasyon po ng National Task Force Against COVID-19 ay ina-adapt po natin in relation dun sa mga proposed zoning concept and corresponding qualification and its phase response or intervention. Ibig sabihin, hindi lang po yan isang barangay, kung hindi yung mga barangay na nakapaligid din. No? At alinsunod po rito, yung mga lokal na pamahalaan na po ang siyang magdideklara at magka-classify kung ano yung mga barangay na matataas pa po ang kaso ng COVID para po masubject pa to ECQ. Kinakailangan po yung classification at pagtatalaga at pag-identify ng LGU ay gawin pursuant to a confirmation to be made by the Regional Interagency Task Force. Sa ibang balita po, naapruban na rin po yung rekomendasyon ng IATF na bigyan ng 5 milyon pang pamilya mula po sa first tranche ng Social Amelioration Program ang ating mga kababayan. Ulitin ko po, naaprubahan na po. Hindi lang 18 milyon ang mabibigyan po ng SAP sa first tranche, nadagdagan na po ng 5 milyon. Pero dahil limitado po ang pondong binigay ng Kongreso, yung mabibigyan po sa second tranche ay yung lamang mga nananatili sa ECQ na dineklara nung pangalawang buwan ng ating Pangulo. Malinaw po yan. Doon sa unang buwan, lahat ng nasa ECQ may ayuda. Sa pangalawang buwan, yung mga lugar na nakatira lamang sa ECQ o may ayuda, wala na pong ayuda. Yung mga... Okay, we were listening to Presidential Spokesman Harry Roque, who is still actually talking about the SAP program and how it applies to the second month. With an additional 5 million families to the 18 million families originally programmed for the first month. Pero ang sasabi ngayon ni Spokesman Harry Roque, at least until we got cut off, was that yung bibigyan lamang ng second tranche ay yung nandun sa ECQ areas after May 15. So that will only relate to, I suppose, NCR, Cebu, and Laguna. So yung ibang mga nasa ECQ before May 15, mukhang matatanggal na doon sa SAP program for the second month. Pero yun, medyo naputo na tayo. But anyway, we'll go back to what Spokesman Harry Roque was talking about earlier. Naaproba na po yung rekomendasyon ng Interagency Task Force, also based on the Metro Manila Council recommendations. So ang nangyari po dyan ay mananatili na lamang po doon sa ECQ, pero modified ECQ, yung mga lugar ng Laguna, National Capital Region at Cebu pagsapit po ng May 16. Originally po kasi nasa ECQ pa yung Region 4A, yung Region 3, yung Pangasinan, yung Benguet, yung Cebu at yung Davao. Nasa ECQ yan until May 15. Pero after May 15,
Matitira lang po sa modified ECQ yung Laguna, NCR at yung Cebu. So matatanggal po yung almost all of Region 4A, yung Region 3, yung Pangasinan, yung Benguet at as well yung Davao area. So yun po, everybody else will go into other classifications. The other classifications are these. Yung green or low risk areas na hindi under any kind of quarantine at all, hindi sila under GCQ or ECQ, ay ang Region 1, ang Region 4B, that's Marinduque, Mindoro, Romblon, Palawan, Region 5, Region 6, Region 8, Region 10 sa Mindanao, that's yung Misamis, Bukidnon, and so on. Region 12, yung Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat, Jensan. Yung BARM, yan po yung Basilan, Lanao, Maguindanao, Sulu, Tawi-Tawi. Tapos yung second level po, yung Orange GCQ. Ito po yung Cordillera, so Abra, Apayao, Benguet, and so on down the line. Region 2, Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino. Region 3, Aurora, Bataan, Bulacan, and so on. And Region 4A, except of course for Laguna, so nandyan po yung Cavite, Quezon, Rizal, at yung Batangas. Sa Visayas po, Region 7, Bohol, Cebu as a province, hindi po yung syudad, and Negros and Siquijor, among others. Sa Mindanao, Region 10, yung Zamboanga Peninsula, Sibugay, Region 11, Davao City, pending po ang kanilang results sa May 14, the day before the quarantine ends. Davao de Oro as well. Davao del Norte, Sur, Occidental, Oriental, at Region 13, Caraga, Agusan, Dinagat, Surigao, and so on down the line. So again po, yung third level ng quarantine, it's what they now call modified quarantine, which we will explain in a while, will now only include Laguna, NCR, at ang Cebu. So yun po yung tatlong levels. Matitira lang po sa modified ECQ ay Laguna, NCR, at Cebu. Those who want to appeal their classifications out to the IATF may still do so they can still be modified. Ngayon po, ano po yung pagkakaiba ng present ECQ doon sa modified ECQ come May 16 for Laguna, NCR, and Cebu? Ito raw po yung pagkakaiba. Under the present ECQ, there is no movement regardless of age, health, and status. There is no economic activity except for the utilities, no public transportation, and no classes. Yan po yung ating kinalalagyan ngayon hanggang Mayo 15. Ngayon po, by May 16, under the modified ECQ for NCR, Laguna, and Cebu, ito na po yung magiging patakaran. There will now be limited movement of essential services and work. They will slowly open the economy. In details po, ito po yun. Government will operate select manufacturing and processing plants by up to 50% of their workforce. Yung pong listahan ng mga papayagang mga planta at pabrika ay ipipinal po yan ngayong araw. At maglalabas po ng listahan ngayong araw kung ano po yung mga maaring bigyan ng hanggang 50% ng kanilang mga workforce o trabahador. So yun po, mga kalahati, papayagan yung kalahati ng workforce ng ilang mga selected na industriya. And that list will be finalized by today or tomorrow. As well, there will be limited transportation services to service those who will be going to work. Ayan pong 50% na yan. However, classes will still remain suspended, at least yung physical classes for the modified ECQ areas. Ngayon po, meron pong may specifics na binigay si Secretary Roque doon sa modified ECQ dahil binigyan po ng parang zoning classifications itong modified ECQ. Meron lang konti tayong katanungan pero mamaya siguro natin may tatanong kasi dun sa mga zoning areas, meron na pong 4 na zoning areas. Yung critical, ito po yung delikado talaga. Susunod po yung containment areas, ito po yung nasa paligid ng critical areas, at yung buffer at yung sa labas ng buffer. These 4 zones are within the modified ECQ. Ano po yung ibig sabihin yan? Yung critical areas po ng mga zones, ito po yung merong 20 COVID positive per 100,000 residents. Yan po ay mahigpit na nasa ECQ pa rin.
Yung containment areas yan, o containment zones, yan po ay nasa paligid ng critical zones. Yan po ay merong nagpa-positive na 1 hanggang 11 na COVID-19. Yan po ay naka-ECQ din. So kung meron kayong at least 1 doon sa inyong area, you can imagine na kayo po ay nasa containment area o nasa critical area. Ang hindi lang po malinaw, how kung mag-a-apply dito yung sinasabi nila na up to 50% na pagbubukas doon sa manufacturing at processing plants and workforce. Hindi po yun masyado nalinaw. As well, meron po pong dalawa pang zones, yung buffer at yung outside buffer. Yun po siguro doon talaga pasok yung up to 50% ng workforce. Ngayon po, the local government units are allowed to designate kung ano yung mga barangay o areas nila na maisa sa ilalim sa critical, containment, buffer o outside buffer. So the LGUs that authority has been devolved to the LGUs. However, this is pursuant to confirmation by the Regional Interagency Task Force. So hindi po yan unilateral on the part of the mayors. Kailangan pong kumonsulta doon sa NCR, IATF in the case of NCR. Ngayon po, for GCQ areas, yung karamihan po na I suppose nasa orange zone, government offices and industries are allowed to resume work up to 75% of their workforce. So, yan po, 2/3 ng 3/4 ng kanilang workforce ay papayagan ng pumasok. Also, they are allowed to have flexible learning arrangements for school. So, yun po. Tapos sa huli po, bago tayo maputol, yung Social Amelioration Program po, inaprobahan na po ng IATF at ng Pangulo yung pagdagdag 5 milyong pamilya doon sa original na 18 milyong pamilya na sinaba doon sa first tranche ng SAP. However, ang sabi ni Secretary Roque, itong second tranche ay ibibigay lamang doon sa mga nasa ECQ areas. Yung nga lang po, yung ECQ areas ay NCR at yung Laguna at yung Cebu. So hindi po malinaw gaano kung paano po mangyayari niyan kung may nagdagdag na 5 milyong pamilya doon sa 18 milyong pamilya, samantalang Laguna, NCR at Cebu lamang yung nasa ECQ. So yun po, that's all we have so far. And we will try to get some more clarity on the zoning, on how the zoning applies to the modified ECQ and doon po sa Social Amelioration Program. So that's what we've all been waiting for the whole day today, and I suppose that does provide a little bit of clarity to the rest of the day.